Okay, magandang araw, welcome sa aking channel. Ngayong araw na to gagawa ako ng video para malaman nyo kung tama ba yung ginagawa, tama ba yung pagkakakabit ng sanitary line at saka water line sa loob ng inyong mga CR. Para pag nagpagawa kayo ng sarili nyong CR, alam nyo kung tama ba yung pagkakabit or paglatag ng sanitary pipe at saka water line. Kasi sa bagong plano ngayon, magkaiba talaga yung daanan ng dumi, yung sa urinal magkaiba talaga yan, at saka sa lababo, floor drain, dapat iba ang linya yan, separate, nakasiparate yan bawat isa. At saka yung sukat sa water line, kung saan ba dapat nakalagay. Kasi pag sa inidoro, makikita mo yan kung saan siya dapat nakaabang banda. Saka yung sukat ng abang mo sa inidoro, dapat may sukat kasi yan mula sa wall, kung ilan yung sukat, kung tama ba. Kaya pag nagpagawa kayo ng sarili nyong CR, alam nyo na kung tama ba yung pagkakagawa ng inyong CR o hindi. Kasi ang bawat isa niyan ay may sukat. Ngayon ituturo ko ngayon sa inyo para makoreksyonan nyo pag nagpagawa kayo ng sarili nyong CR sa loob, kung tama ba yung pagka-water line o paglagay ng abang ng bowl sa inidoro. Ngayon para malaman nyo, ituturo ko kung paano nyo malaman na tama ba o hindi. Okay, sukatin na natin. Tingnan, pasok tayo sa loob ng CR. Okay, pasok na tayo sa loob. Ngayon, para malaman mo na tama yung pagkakagawa ng CR mo o mga water line at saka yung mga abang mo sa sanitary. So, ngayon para malaman mo kung tama, ngayon tulad nito, ito yung abang ng inidoro. So kailangan ang sukat niyan mula sa wall, dito na wall, dito, kailangan hanggang dito sa sentro nitong tubo dapat nasa 30 cm or 1 foot. Yan. Yan. So tama talaga yung pagkakabit na yan. Pag upo ng inidoro dyan, yung butas ng inidoro sa ilalim niya, shoot na shoot yan dyan. Hindi katulad nung iba na tinitil-til pa yung tiles dahil malayo yung abang. Kaya ang dapat, para pag nagpagawa kayo ng CR, sukatin nyo talaga mula sa wall hanggang dyan nasa 30 cm ang abang ng inidoro. Ngayon, ang abang naman niya sa water line, ito water line, mula sa FFL finish floor line, nakaangat lang yan ng 20 cm. At saka kailangan, kung nakaharap ka sa inidoro, kung ito yung inidoro, dapat nasa kaliwa yung abang ng water closet ng inidoro. Pag nakaharap ka sa inidoro, dapat nasa kaliwa yung abang. At saka 20 cm lang yan mula sa FFL. Yan ang tamang sukat ng pag-abang ng inidoro. Ngayon, dito naman tayo sa lababo. Ngayon, itong lababo, pag nakaharap ka sa lababo, dapat ang abang niya ay nasa kanan. Ito. Tama to, nasa kanan. Yan. Yan. Yung hand wash, dapat nasa kanan yung abang niya. Dapat alam to ng mga may-ari kasi kasagaran sa nagpapagawa, yung iba dito nalalagay yung abang. Hindi, nandito dapat yan sa kanan yung tama niyan pagkakabit. Saka ang height nito nasa 50 hanggang 55 cm mula sa FFL. Kasi yung height ng lababo nasa 85 or 90. So yung flexible hose niya, abot yan dito sa abang mong nasa 55. Okay, yan ang tamang mga sukat. Ngayon, yung iba, hindi nila alam na ganun ang mga sukat. Dapat pag nakaharap ka sa lababo mo, nasa kanan siya.
Sa bowl naman o inidoro, dapat pag nakaharap ka sa inidoro mo, nasa kaliwa yung abang mo. At saka sa gripo, siyempre susundin na lang natin yung standard na sukat na 60 mula sa FFL. Kasi yung iba malalaking timba yung sinasahod para hindi sumabit. So yan ang tamang sukat sa ating mga sanitary line at saka water line sa loob ng CR. Okay? Sana naintindihan nyo. Kaya pag nagpagawa kayo, so pwede nyo nang i-correction kung tama yung pagkakagawa o hindi. Maraming salamat sa panunood. Saka huwag kalimutang mag-subscribe, like and share. At huwag kalimutang pindutin ang notification bell para updated kayo sa susunod ko pang mga video. Maraming salamat.